Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Mga chismoso-chismosa, ito muli nagbabalik sa ika-4 na ating video. Mamaya siguro bukas ko i-upload yung panlima, yung Q&A, kasi ito talaga yung pinaka-schedule ko ngayon, no? Yung ring light. I-unbox natin, 26 meters ring light, mga chismoso-chismosa, ito na pinaka-hinihintay nyo. Okay, so eto na mga chismoso-chismosa, kung nakikita nyo, iyan siya. This one na. Ito na guys. Wait lang, buksan na natin yung ilaw kasi ang pangit ng ring light natin, hindi tayo masyado kita. Open the light. Ayan. Uy! Okay guys, eto open. Ito ba muna? Yan guys, ring light. Ring light siya guys. Eto muna guys yung stand muna. Yung stand muna iayos natin guys. Na ito siya guys. Natangkat siya sa akin ng bagyo. Okay, okay. Warranty guys. Kita nito. Guys, ito na siya. Wait lang guys. Biglang mapapagod siya. Ay, ganyan lang siya. Ay, hindi. Iaangat pa to. Paano? Naabang isa man biglang mapupol, diba? Guys, ayaw. Naabang kasi ako puwersa, no guys. Yan guys. Ang nagkakamit ko pag puwersa ko siya. Ayaw guys. Ang tigas na masyado. Yan na guys, pinaan natin na. Guys, ayaw. Guys, ayaw talaga. Kaya malapit na try out natin guys. Okay na siguro to. Pero mas maganda nga siya guys pag talagang. Guys, ganito muna no, ganito muna ayos. Guys, ang taas niya pala. Okay. Ano kaya guys? Open natin yung light. Guys. And guys, this is wow. Ang ganda guys. How about this one? Uy. Alam ko may mali eh. Ito ba? Hindi. Ito ang sasapan na lang po eh. Guys, paano? How the Carabao tayo dito? Wala na ba naman? Baka dito. Wala. Wala. How? Paano siya? I think
Okay guys, nahanap ko. Yan o. Hindi kayo kita masyad sa camera. This is it. Uy. Ayun na. Ayaw ko eh. Guys, to. Ito na yung ano guys. Baba natin ang konti para kita nyo pa rin. Ikot. Yan guys, nakikita nyo naman. Lapit na ako mabinas. Yan guys, naka-typit na. Ay, nai-adjust siya. Pero hindi na naka-ayos. So yun guys, mas madali para pag ganyan. Okay yan guys. Ilak natin siya para hindi na pumapa. Yan. And then guys, eto. Ewan ko kung ba't dalawa yung ganito niya. Uy! Ginagawa mo. Ayun. Akala ko sira kasi guys pag pinasok. Ay. Ito guys. Guys. Shucks. Wala guys. So yun guys, ito na. Okay guys, try natin. Tatrahin na natin to guys. Okay. Goodbye na tayo kay mini ring light. Goodbye mini ring light. Hindi siya makita no. Goodbye na sa'yo. Pero hindi natin siya tatapon, hindi natin bibenta. Tatabi lang natin. Bye bye. Wait nyo lang. So yun guys, ito na. Umpisa natin. Ay, tatry na natin. Papailawin natin siya. Yan guys, baba natin. Ay, hindi pala siya pwedeng babaan. So basta yan. Ito nalagay yung cellphone naman. Pero papilawin mo natin. Yan na guys. Pasensya na at maingay sa labas. Hindi sila mapatahimik. Dito ito na guys. 1, 2, 3. Joke lang. Kasi may pipindutin pa tayo dito. Okay. 1, 2, 3. Guys, ito na siya nga. Pwede natin lakasan. Pwede rin natin paina. Ay! Open natin. Ay! Pwede natin siya hinaan guys. Kaya lakasan natin. Guys, ito na siya. Okay. Bye-bye. Pagbalik nyo na. Pagbalik ng camera nandoon na. Bye-bye. Guys, mas lumiwanag siya. Mas kumanda siya guys. Wait lang. Mas kumanda siya guys. Ang cute na. Okay guys, may panabago tayong vlog. Okay, lumiwanag siya. Ang cute. Thank you, Tita Jean. Ano siya? Sa online ko siya binili. 600 siya. Yan. 600 lang siya guys. 600. Eh kung sa iba nung bibili, nagpas 1K pa to. 26 centimeters lang guys ha. Okay guys. Init. Abang-abang tayo sa susunod na vlog. Q&A part 2. This is it. Bye-bye muna. At wait lang pala. Huwag mo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para sa laging upload. Goodbye!